Bakit mo baka surutin ako? Iso pa yan? Tatagom ni Joy, naglaing! Manunurumar di bakit mo baka surutin ako? Baka day tapo pangketputan na ang mga luludin ko ang pagkakarayang Agang angkit ni Malintong. baka day tapo pangketputan. Okay, for first counting, Mano. Mano, the first counting. Nabanugan man niya, aging nunubyo. Timurawan, nagngisi dati ka. Mana, manan.